Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Magandang araw, Maya Payaldo. Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Maya Pagat Panapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman para sa 60 minutong mainit na balitaan dito ho sa paborito niyong programa tuwing alas 3 ng hapon, CLTV Balitaan. At ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Kabalen, Karehiyon, kumusta ho kayo ngayong araw, unang araw ng Pebrero? Abay, pagbati muna sa ating mga Karehiyon na miyembro ng Chinese community. Happy New Year ho sa inyo. At syempre yung ating mga kababayan, alam natin, holiday ho kayo, yung mga nasa bahay. Abay, tumutok lamang ho kayo dito sa ating programa para ho pag-usapan natin yung mga malalaking balitang may kinalaman ho sa mga mamamayan ng Central Luzon. Alam niyo naman ho, katuwang ng ating pagdedesisyon sa araw-araw ay yung mga impormasyong mapagkakatiwalaan. Ika nga, anytime, anywhere, choose truth, mga kabalen, mga karehiyon. At ito, dapat totoo. Ika nga, yung ating mga pinag-uusapan at ating mga binabalita at yung mga impormasyon na makararating sa ating mga kababayan. Kabalen, simulan na ho natin ang mainit na balitaan ngayong Martes ng hapon, kasi init ho ng panahon. Narito na ho mga malaking balitang nakalap ng ating news team ngayong hapon. Balik Pinas, Balik Pampanga program ng Pampanga Provincial Government itinigil muna matapos pong i-lift yung requirement na magkaroon ng quarantine-based isolation ang mga balikbayang uuwi. Ito naman ho mga kabalen, proteksyon para sa mga OFW dapat raw maisama sa mga plataporma ng mga kumakandidatong Pangulo ayon ho yan sa grupong migrante. Dumako naman ho tayo sa Clark. 4 na bearded dragons ang nasabat ho ng Bureau of Customs, Port of Clark. Itinangkahong ipuslit yang mga reptaliang iyan at idineklara bilang Tupperware. Ako, yung mga style ng mga smuggler, kung ano-ano yung naiisip nila, pero yan ho, hindi nakalusot sa ating mga magigiting na tauhan ng Bureau of Customs sa Port of Clark. At sa lungsod naman ng Angeles, wala hong plastika ng panawagan ng city government matapos ilunsad ang Plastic Palit Bigas Project. Maganda to Sipin mo, may nakasegregate ka na, may bigas ka pa. Ayan, alamin ho natin yung detalye ng balitang yan. Maya-maya lamang. Ayan, dumako na ho tayo sa ating unang balita. Makakasama natin ngayon sa puntong ito, si Kuyang Paulo G. Santos, kasama si paring Johnny at sila ho ay nasa coverage pa. Pero ito hong mainit na balita ngayon, itong suspension o yung pansamantalang pagpapatigil, itong programang Balik Pinas, Balik Pampanga program. Alam naman ho natin mga kabalen,
yung mga Kapampangan OFW, simula ho nang magkaroon ng COVID-19 pandemic at mga restriksyon pagdating dito sa biyahe pauwi ng ating bansa, ay isa ho yan doon sa mga sinandala ng ating mga kababayan para ho makauwi ng hassle-free dito sa Pilipinas. At ito sa puntong ito ay itinigil nga matapos i-lift na yung quarantine-based isolation. At yan, makakasama ho natin si Kuyang Paulo G. Santos. Kuyang Paulo, paano ba ang proseso ngayon ng mga uuwing OFW, lalong-lalo na ngayong nasa ilalim pa rin tayo ng Alert Level 3? Kuya Justin, magandang balita ito, lalo-lalo na dito sa ating mga OFW na bakasyonista, Kuya Justin, dahil epektibo ho simula ngayong primero ng buwan ng Pebrero ay lifted na yung quarantine-based facilities at mandatory quarantine, Kuya Justin, dito sa mga OFW, returning OFW. Habang sa February 10 naman, ay pwede na rin, Kuya Justin, na hindi mag-quarantine yung mga, ito inuulit ko mga kaibigan, vaccinated na OFW, returning OFW, at yung mga foreign tourists dito ho sa higit 150 visa-free countries, Kuya Justin, na talagang inaabangan din itong proklamasyon na to at implementasyon nito. Dahil ito raw ang magiging senyales, Kuya Justin, na pagbabalik sigla ng ekonomiya dito sa ating bansa. At gaya ng tinatanong mo, paano ba yung proseso? Ito nga, kami ngayon ni paring Johnny patungo dito sa Clark International Airport at para humaunawaan ho natin, mga kaibigan, ang proseso na pagdadaanan nito pong mga pauwing OFW na mula pa lang po dyan sa paliparan sa Clark International Airport. Paglabas nila, di ho tulad ng dati na ang sasalubong ay ito hong, kung sila'y Kapampangan, Kuya Justin, may programa, ito hong Kapitolyo, na sila'y sasalubungin ng transportasyon bus at idadala dito sa New Clark City para dun sa kanilang mandatory isolation. Pero sa ngayon, kung may sunduyan, Kuya Justin, at bakunado, at meron hong RT-PCR test before departure o yung 48 hours RT-PCR test na dapat ho negatibo, ay maaari na hong umuwi at mag-self-isolate na lang. Kung sakali naman yan may lumabas na sintomas, Kuya Justin, kailangan lang naman koordinasyon dito sa mga pinuno ng incident commander ng local IATF sa mga lokal na pamahalaan, Kuya Justin. Okay, so malinaw yan, Kuyang Paulo, mga kabalen, mga karehiyon, lalong-lalo na ho yung mga babiyahe at dadaan patungo ho dito o dadaan dito sa Pampanga. Yun ho yung panuntunan dahil baka ho kasi meron sa ating pang mga kababayan yung magtanong paano ba yung Balik Pinas, Balik Pampanga program. Alam nyo, sa mga nakalipas na panahon, yan ho yung madalas ilapit sa atin ng ating mga kababayan. Dahil na rin marami sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung gitnang Luzon, doon sa isang balita ni Kuyang Paulo, mamaya mapapanoodin nyo, ay pumapangalawa ho sa buong bansa, doon sa may pinakamaraming bilang ng mga overseas Filipino workers. So, naturalmente lamang yung mga uuwi at lalo na sa ibang bansa ay yung mga nagluwag ng quarantine restrictions, ayan ho, malinaw ho yan para ho sa inyong kaalaman. Hindi na ho kailangang sumailalim doon sa isolation o yung pagka-quarantine dito ho sa mga pasilidad na otorisado o merong partnership itong ating pamahalaan, karaniwan dyan mga hotel pero ito ho ang malinaw dito, kung kayo ho ay merong vaccination card o di kaya naman ay dokumento gaya na lamang yung World Health Organization certificate na nagpapatunay na kayo ho ay tumanggap ng full dose ng COVID-19 vaccine at kayo ho ay merong resulta na negatibo kayo dyan sa COVID-19, batay na rin sa RT-PCR. Ito, Kuyang Paulo, linawin lang natin, hindi pwede yung rapid antigen. Dapat RT-PCR, tama? Correct, Kuya Justin. At alam mo, sa buong araw ho na ito, abalang-abala itong CEO Administrator Hans Kap, Kuya Justin, dahil tayo nakikibalita din kung ano yung nagiging eksena. Prioridad ho ngayon ng OWA
na mai-release naman itong tinatayang nasa 6,000 Kuyang Justin ng mga isolation na facility na binabantayan ng Bureau of Quarantine at sa pangangasiwa na rin itong OWA, Kuya Justin. At anticipated na rin ho mga kababayan itong mga OFW na dadagsa rin ho dito sa arrival area sa lahat ho ng paliparan. Ang estimate ho ni Administrator Hans Kaktak, Kuya Justin, alam mo ba kung ilan pa yung mga pauwi? Ayong ito at kick-off nitong pag-lift ng mandatory quarantine, Kuya Justin, nasa 2,000. So yan ho ang babantayan din natin, lalong-lalo na Kuya Justin dito sa Clark, na dito rin napakarami hotel facilities, Kuya Justin, ang Bureau of Quarantine, na siyang humahawak dito sa mga pauwing OFW. Pero alam mo pag Kuya, kaya ng binabanggit mo, na sa dami ho nitong mga returning OFW, ito na raw yung sagot ko yan, Justin, dun ho sa kahirapan ng ilan, na kung minsan nababalita natin, Kuya Justin, yung pagbabayad pa nila sa hotel, Kuya Justin. Ayan. Nawala lang tayo. Alam mo nga, Paolo G, para lang sa kalaman ng ating mga kababayan, yung mga nakapapanayam namin dito sa ating programa at syempre sa paglabas-labas ng ating news team, karamihan ho dun sa mga OFW talaga, iniwasan nila ito, Kuyang Paolo, yung pag-uwi nila na merong 2 linggo o ilang araw na isolation. Kasi nung una, 14-day isolation yan. Tapos na ibaba na lamang doon sa 5, na ibaba doon sa mga ilang Pero ito ho, ang karaniwang dahilan na syempre, kung ikaw ay manggagawa sa ibayong dagat at nakapagpaalam ka sa iyong employer na 1 buwan na uuwi ka o magbabakasyon ka 1 buwan, kung yung 2 linggo igugugulin mo sa isolation, naubos na. Yung oras para makasama, syempre, yung iyong mga mahal sa buhay. So ito yung, pero of course, alam naman ho natin na ang sinasabi ng DOH at ng ating World Health Organization ay syempre para yan, syempre doon sa kapakanan ng ating mga kababayan at yung ikaligtasan nila na walang matiyak, na walang dalang COVID-19, na walang dalang virus. Pero ito po yung Paolo, linawin lang din natin, itong mga uuwi naman na hindi fully vaccinated, sila ho ay isa sa ilalim sa 5 araw na isolation o hanggang lumabas yung kanilang negative RT-PCR test result na kinuha po, sinuri sila pagdating nila dito sa ating bansa. Totoo ka dyan, Kuya Justin. Talagang sasailalim po pa rin ho dito sa mandatory quarantine yung mga unvaccinated. Habang yung 12 years old, Kuya Justin, base dito sa IATF Resolution 159, ay although exempted dyan, pero talagang sasalang pa rin talaga sila sa pag-quarantine. At yung close coordination daw, sabi ni Admin Leo Kaktak, Kuya Justin, ng LGU, at kailangan malaman, lalo-lalo na kapag inimplementa na sa February 10 naman, dun sa mga foreign tourists na ang kanilahong visa ay business or for leisure, o yung mga turista, Kuya Justin. Alam mo, ito raw proseso na pagdadaanan nitong mga turista, Kuya Justin, kailangan talagang masuri at magtapat dun sa health declaration, lalong-lalo na, Kuya Justin. Kapag yan ay may sintomas, talagang dapat well-monitor daw yan. Dahil iniiwasan din naman natin, Kuya Justin, na magkaroon ng local transmission sa pagbubukas nga nitong ating foreign tourists dito sa ating bansa. Pero alam mo, Kuya Justin, nabanggit din sa akin ni Governor Dennis Delta Pineda, na itong pag-suspende pansamantala nitong Balik Pinas, Balik Pampanga program ng pamahalaang probinsya ay hindi naman definitely mabubura itong task force na to o itong pinaka-programa na to, dahil ito ay naka-angkla pa rin dito sa COVID response ng probinsya na sakaling ano man ang mangyari, yung personnel na mga to, Kuya Justin, augmented force ito mula dito sa mga personnel ng Kapitolyo na ano man hong oras, sakali hong magiging uli yung ating quarantine,
sila naman daw mangangasiwa muli dito naman sa programa na umaalalay sa mga OFW, Kuya Justin. Okay, maraming salamat Kuyang Paulo G. Santos at kay paring Johnny para sa inyong ulat at mag-iingat kayo. Kabalen, dumako naman ho tayo sa iba pang mga balita. Ibinaba na nga sa alert level 2 ng IATF ang Metro Manila at ang 7 iba pang probinsya kabilang na huryan ang lalawigan ng Bulacan. Habang dito ho sa Central Luzon, mananatili naman sa alert level 3 ang karamihan ho ng ating mga lalawigan, maliban nga ho dyan sa Bulacan. Narito po ang detalye ng balitang yan. Kasabay ng pagbaba ng insidente ng COVID-19 at pagtaas ng bilang ng mga nabakunahang individual sa Metro Manila at sa 7 pang probinsya sa bansa, ay ibinaba na ng National Interagency Task Force on COVID-19 ang alert level ng mga ito. Mula sa alert level 3 ay alert level 2 na lamang ang mga ito ngayong February 1 to 15. Ito ang mga lalawigan ng Bulacan, Batanes, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte at Basilan. Sa datos ng Department of Health, mayroong higit 4,800 kaso sa Bulacan as of January 31. Para sa iba pang probinsya sa rehiyon, ang Bataan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales ay mananatili sa Alert Level 3, gayon din ng Olongapo City at Angeles City. Otomatiko namang mapapawalang bisa ang No Ride No Vaccination Policy sa mga apektadong lugar na bumaba ang level mula sa Alert Level 3. Samantala, inanunsyo na rin ng Malacanang ang pagbubukas ng bansa sa lahat ng turistang fully vaccinated na. Pasok dito ang nasa 150 na visa-free countries maliban lamang sa China, Taiwan at India. Ayon sa Department of Tourism, napapanahon ng buksan ng turismo ng bansa sa mga dayuhan upang makabangon na rin ang mga nasa tourism sector, lalo na ang mga empleyado sa industriyang ito. Sa February 10, magiging epektibo ang pagbubukas ng bansa sa mga foreign tourists. Kailangan lamang ng mga ito ng proof of vaccination para makapasok ng bansa. Angelica Cara, CLTV News. Ayan ho mga kabalen, mga karehiyon, asahan ho ninyo na kami ay magdadala ng karagdagang balita sa inyo kaugnay nga ho nitong pagbubukas ng mga tourism establishments dito ho sa ating bansa at yung suspensyong ipinatupad naman dyan ho sa isolation at quarantine. Abangan nyo ho sa pagbabalik naman ng CLTV Balitaan. Proteksyon sa mga OFW dapat daw maisama. Sa mga plataforma. The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. No mananti kasakiting panahon at sitwasyon, akabyusan tamoy ti uling, we are family in St. Scholastica's Academy. Abe-abe tamong magsaya at tumula, mikitigit kulasa. Mikitigit kulasa? Mikit-ikit kulasa. Mikit-ikit kulasa. Mikitigit kulasa? In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee, we value our commitment.
Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatan dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatan dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at narito po ang ibang mga balita
Kabalen, Karihyon, kayo ho ba'y nakasubok na nung tinatawag na self-administered COVID-19 antigen test kits? Ito ho yung Thomas. Batay ho yan sa DOH Memorandum Number 2022-0033 na naglalaman ng guidelines sa paggamit ng antigen test kits. Sinabi ho ng kagawaran ng kalusugan na RT-PCR test pa rin naman ang pinakamainam na diagnostic method para sa COVID-19. Dagdag pa ng kagawaran na ang self-administered antigen testing ay inirekomenda lamang po kung ang kapasidad para sa timely RT-PCR result ay limitado o di kaya naman ay hindi available. Base ho sa memorandum, hindi inirekomenda ang antigen test kit sa mga asymptomatic close contacts at screening ho ng mga asymptomatic individuals. Dagdag pa ng DOH ang positive antigen test sa mga symptomatic individuals at suspect o probable COVID-19 cases at yung kanilang mga close contact ay ituturing bilang confirmed COVID-19 case. Ayon pa sa kagawaran, ang mga COVID-19 positive results gamit ang antigen test kits ay dapat pong i-report sa Barangay Health Emergency Response Team o di kaya naman ay mga healthcare provider. Binigyang din ng DOH ang pagre-report sa resulta ng self-administered antigen test ay mandatory sa ilalim huyan ng Republic Act 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Nitong huling linggo nga ng Enero, dalawang home testing o self-testing COVID-19 rapid antigen kits ang inaprobahan po ng Food and Drugs Administration o FDA. Ito ho yung tinatawag na Panbaya COVID-19 antigen test kits ng Abbott. Yan hong nakikita ninyo sa inyong mga screens ngayon at itong manufactured naman ng Lab Novation Technologies Incorporated. Paalala ho ng FDA, dapat bilihin lamang ang mga FDA-certified self-test kits upang matiyak ang accuracy at sensitivity nito at maiwasan ang paglalabas ho ng tinatawag na false negative results. Yan ho yung ika nga lalabas, negatibo kayo pero ang totoo pala, positibo kayo. Delikado ho yun. At nagbabala rin ho ang FDA sa publiko, kaugnay naman ng mga nabibiling peking antigen test kits na available ngayon sa merkado. Ayan mga kabalen malinaw ho yung guidelines ng ating kagawaran ng kalusugan na may ika nga sundin natin upang hindi na rin ho makadagdag pa. Kasi ho yung ibang mga kababayan natin, hindi naman natin linalahat pero may mga kasong sinasite. Ito ho DOH na may mga naglalabas talaga ng false negative o false positive minsan na mga resulta dyan ho sa mga nabibiling test kits na hindi rin naman otorisado ng FDA. Kaya naman may mga peke pa ho dyan. At sinusuri ho kasi yung mga test kits na yan ng ating Research Institute for Tropical Medicine para naman malaman kung talagang kayang mag-detect ng novel coronavirus na siyang nagdudulot naman ng COVID-19. Samantala sa iba pang balita, isang kabalen na nakaranas daw ng pang-aabuso sa kamay ng kanyang amo sa Middle East ang lumapit ho sa CLTV News upang manawagan sa mga kinaukulan. Hiling niya sa mga tumatakbong pangulo sa darating na halalan, mabigyan sana umano ng tunay na proteksyon ang mga kagaya niyang OFW na nakikipagsapalaran at tila suntok sa buwan ang paghahanap ng hustisya kapag sila ay nakaranas ng pagsasamantala. Narito po ang eksklusibong report ni Paulo G. Santos.
Sa video na ito makikita na habang abala sa paghuhugas ng pinggan ng isang OFW, susulpot ang isang dayuhang lalaki na magnanakaw ng halik. Maya-maya pa'y manghihipo at makikita ang pagpalag ng domestic helper na si Elena, hindi niya tunay na pangalan. Ang lalaki sa video ay ang kanyang amo. Judge po sa Qatar. Yun sir, tapos sabi niya, bibigyan daw po ako ng pera, yung pangangailangan ng pamilya ko sa Pilipinas. Basta daw yung gusto niya, ibibigay ko. Ano po yung mga gusto niya? Yung katawan ko. Kaya hindi po ako pumayag yun. Kwento ni Elena, ang video na kanyang ipinakita ay ang naging mitsa ng kanyang paglaban para makauwi sa Pilipinas. Dahil hindi na anya niya masikmura ang pagmamalabis ng amo na kung tratuhin siya ay hindi makatao. Ganun po yung ginagawa niya, palagi niya akong sa part ng katawan ko. Hinaisip ko po, baka patayin niya ako. Umingi ako ng tulong sa Panginoon. Naisip ko na videoan ko po, nakuha ko ng video. Pagkatapos na po na videoan ko, tumakas na po ako. Gaya ng karaniwang eksena sa mga OFW na naloloko sa kontrata, ganito rin ang nangyari kay Elena. Naging janitress po kami doon sa pinaramihan namin pong kontrata. Kaya lang po yung pinaramihan namin ng kontrata, hindi po natupad yun. Dinala lang po kami sa DH lang po yung trabaho namin doon po, sir. Nakadalawang taon halos si Elena sa kamay ng mapagsamantalang amo. Ang kanyang pamilya na naiwan sa Pilipinas ang naging inspirasyon sa pagtitiis at di kalaunay paglaban. 2019 nang makauwi siya sa Pilipinas, ngunit dahil dinatnan ng pandemya ang kanyang paghahanap ng hustisya, hindi naging madali ang pag-usad ng kanyang kaso. Kaya ang panawagan niya sa uupong susunod na lider ng Pilipinas ay magkaroon umano sana ng malinaw na programa na mangangalaga sa karapatan ng mga OFW. Ano po sa susunod na pong naging Pangulo po, naging po yung kawawa po kasi ng FW doon, lalo-lalo na po yung alam nilang talagang walang-wala sa Pilipinas, alas pong inaapi po doon. Dinadanas namin po yung walang pagkain, kumakain kami ng tinatapon ng basura. Akala nila po maganda yung pong FW. Kaya sana po yung sino pong manalong Pangulong dito, yung FW po yung una yung tutulungan. 4 na dekada na ang neoliberal na patakaran ng labor export policy at lalo pang pinalala ni Duterte. Ayon sa Migrante International, isang progresibong grupo na nagtataguyod ng karapatan ng mga OFW, dapat magkaroon ng malinaw na programa ang uupong Pangulo para sa mga bagong bayani. Sa magkakasunod na administrasyon umano ay walang track record na masasabing may naibalangkas na pambansang polisiya para mangalaga sa mga OFW. Hindi natin maprotektahan sila, hindi mahabol yung mga employer na hindi nagbabayad ng sahod, hindi mahabol yung mga recruitment agency na naniningil ng napakalaking halaga ng pera at tinatraffic ang ating mga kababayan. Wala pang malakas na track record na pagkamit ng hustisya sa panig ng ating gobyerno. Ayon kay Migrante Joanna Concepcion, bagamat napirmahan na raw ng Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbuo ng Department of Migrant Workers nitong nakalipas na buwan ng Disyembre, aasahan pa rin umano nila na magiging komprehensibo ang konsultasyon sa pagbalangkas ng implementing rules and regulation. Pero kung sila umano ang tatanungin, hindi na sana nangyari pa na magkaroon na hiwalay na departamento dahil enforcement lamang ng batas ang kailangan sa pagprotekta sa mga OFW. Hindi rin umano nito na i-address ang long-term action plan na pigilan ng labor exportation sa bansa dahil sa kapos na oportunidad sa Pilipinas. Kung ang long-term naman nating pangarap ay hindi na po umalis ng ating bansa, ng milyong-milyong kababayan nating umalis ng kada taon, kung magsasagawa po sila ng magtatayo ng bagong departamento, inaasahan sa pagtingin po namin, mas inaasahan na papairalin pa yung ganong patakaran ng pag-i-export ng ating mga kababayan. Higit 13% ng 2.2 million na OFW noong 2019 ay galing sa Central Luzon. Maituturing silang backbone ng economy ng Pilipinas dahil sa remittance.
Ayon sa PSA, umabot ito ng 219 billion pesos noong 2019. Samantala, may higit 1.6 million na balota ang iimprenta ng poll body para sa mga OFW na boboto sa embahada ng bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo sa darating na April 10. Ang sektor nila ay may numero na maaaring magbigay ng direksyon sa kinabukasan ng mga bagong bayani. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, sa iba pang balita, 4 na bearded dragon o yung isang uri ho ng reptalia ang nasabat sa Bureau of Customs Port of Clark matapos tangkang ipuslit papasok ng bansa. Wala raw kaukulang dokumentong mga hayop at idineklara ito bilang mga Tupperware. Narito pong ulat ni Marion Lozano. Nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs Port of Clark ang 4 na live bearded dragons na tinangkang ipuslit papasok ng bansa. Galing Malaysia ang mga reptiles na idineklara bilang Tupperware. Dumating umano ang shipment noong January 10 at nang sumailalim sa x-ray scanning ay may nakitang mga kahina-hinalang imahe dahilan upang magsagawa ng 100% physical examination. Dahil dito ay nadiskubre ang 2 male at 2 female live bearded dragons na nakasilid sa mga plastic containers. Ang mga misdeclared bearded dragons ay inimport umano na walang sanitary at phytosanitary certificate at veterinary health certificate mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ito ay paglabag sa RA 10863 o ang Customs Harmonization and Tariff Act at sa RA 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Kaagad naman dinala sa DENR ang mga nakumpiskang bearded dragons. Ayon naman sa District Collector ng Port Clark na si Alexandra Lumontad, patuloy ang kanilang pagprotekta sa mga borders laban sa importation ng mga smuggled wildlife species upang mapigilan umano ang illegal wildlife trade sa bansa. Marion Lozano, CLTV News. Kabalayan sa ating pagbabalik, silipin naman ho namin yung sitwasyon sa Clark International Airport. Nandun ho ngayon ating kasamang si Paulo G. Santos at ito ho nga walang plastikan, Plastic Palit Bigas Project ng Angeles City Government. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So, say yes to new beginnings. Say yes to Changi. It's difficult being somebody's everything, but it's easier in the new Ford Everest Sport. New sporty design inside and out with a 2-liter turbo diesel engine and 10-speed auto. The new Ford Everest Sport leads the way. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam niyo bang kumpleto regados ang Central Luzon? Tahanan ito ng mga makasaysayan at nakamamanghang tanawin. Tanyag ito sa mga natatanging atraksyon. Numero 1 rin ito sa makulay at mayamang kultura na makikita sa mga pagdiriwang, pagkain at sining.
Bukod pa rito, nariyan ang mga pangunahing produkto gaya ng bigas, mais at mga yamang dagat. Idagdag pa ang iba't ibang produktong gawa sa kahoy, pati na rin ang mga parol na talaga namang pang world class. At hindi lang yan, itinuturong din itong sentro ng kalakalan, ekonomiya at transportasyon dahil sa mga modernong paliparan, pasilidad, infrastruktura at mga distrito ng negosyo. Higit sa lahat, matatag, masipag, maabilidad at malikhain ang mga taga Central Luzon. Kaya naman hindi matatawaran ang kanilang papel sa pag-unlad nito. Talaga namang natatangi ang ating rehiyon. Lahat ng hanap nyo, siguradong mayroon dito. Ito ang Central Luzon. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa rin mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa puntong ito, puntahan naman natin si Kuyang Paulo G. Santos at si Paring Johnny na nakarating na ho dyan sa may Clark International Airport para humalaman natin ano yung sitwasyong aasahan o dadatnan ng ating mga kababayang uuwi mula sa ibayong dagat at yung kanilang namang mga kaanak na magsusundo, lalong-lalo na ho kayong ipinatupad na nga itong lifting nitong facility-based isolation. At basta meron kang itinatawag na yung RT-PCR test na negatibo at siyempre fully vaccinated. Kuyang Paulo, ano yung latest na sitwasyon dyan sa arrival area ng Clark International Airport? Kuya Justin, ito, kasama natin itong mga tauhan ng OWA, Kuya Justin, na umaalalay nga dito sa mga OFW, returning OFW, Kuya Justin, na inaasahan na namang oras mula ngayon ay darating na dito sa arrival area. At sa nakikita natin ngayon na sitwasyon dito, Kuya Justin, at sa pagkikipag-usap natin dito sa ilang personnel ng OWA, ngayon pala ang yung first flight, mga kaibigan, ngayong hapon, na dito ho sasalang sa screening process, ito hong mga OFW. Nandito ho, mga kaibigan, nakahanay yung fully vaccinated na mula ho dyan sa area ng Tarlac, kung sila'y taga Tarlac, Bataan, Kuya Justin, ayan o, nakahanay na dito at gayon na rin dito sa lalawigan ng Pampanga. At ma'am, live tayo, kasama natin si Kuya Justin, kumusta po ang sitwasyon ho ngayon dito na ating pong nasusubaybayan itong unang araw na aalalayan ho ninyo na makauwi yung mga bakunadong OFW? Actually po, on process yung registration natin. Ang flight po natin, sir, is EK po, galing Emirates. Ongoing na po siya yung mga fully vaccinated po and then unvaccinated po na OFW. Okay. Yung mga unvaccinated, ayan, naririnig ka ni Kuya Justin. Paano ho yung sitwasyon? Yung mga unvaccinated po, diretso po sa mga quarantine hotels po na provided ni OWA. And then yung mga fully vaccinated po na qualified po dun sa, exempted po dun sa quarantine, diretso na po silang uuwi. And then ang mag-provide po ng mga sasakyan, if ever man po na walang magsusundo ng family, bibigay po si OWA ng bus po para po dun sa mga fully vaccinated po na exempted po dun sa quarantine hotel. Ayan, Kuya Justin, si ating Marie Nicole Dantes yan. Si ating Marie, ayan, naririnig ka. Opo,
Ma'am, una sa lahat, syempre maraming salamat ho sa inyong pag-aasiste at pagtulong sa ating mga kababayang OFW na umuwi ngayon. May mga ilang katanungan ho tayong tinanggap dito, yung mga ilang kamag-anak at mga ilang OFW din. Pag daw ho ba sila ay unvaccinated o kaya naka-single dose lang, hindi fully vaccinated at magka-quarantine, sila daw ho ba ang kailangang magbayad doon sa quarantine facility? Hindi po. Basta OFW po, and then unvaccinated po, and then hindi po fully vaccinated po. Pero ang provided po, ang magpo-provide po nung hotel nila, mismong OWA na po, ang magbabayad. Okay, ayun. So malinaw naman pala, pero ma'am, ito may mga raffle, yung pagpili, ano ba yan? First come first serve? O kung ano yung bakante at the moment na sila ho ay dumating diyan, doon sila dadalhin. Sorry po. First come, first serve po daw yung mga available ho na quarantine facilities sa Europe. Every flight po, every day po, meron po tayong mga naka-reserve na hotels para po dun sa mga unvaccinated po na hindi po na-qualify dun sa exempted po na magka-quarantine. So, ang estimate natin ngayon, Kuya Justin, ang estimate natin ngayon na darating na OFW, ilan ho? Dito ho sa Clark. Ayan, check lang Kuya Justin. Pero malinaw, maigi Kuya Justin, yung mga tanong mo, talagang yan ang concern ng ating mga kababayan na umaabang dito sa kick-off, no mandatory isolation. Ayan, ilan ho bali? Dun sa first flight po natin, ang nakalagay po dun sa 250 packs po. Plus hindi po natin kung ilan po ang DOT, and then ilan po yung exempted at saka yung mga magka-quarantine. Pero total po, 250 packs po. Ayun to. Ongoing pa po kasi yung registration. Ayun Kuya Justin, may initial daw na 250 returning OFW Kuya Justin. At ito, pakita ko rin sa'yo Kuya Justin, ito na yung baso na nakikita ho namin dito ma'am, ano meron dyan? Ito na ho yung mga diretso ng uuwi sa kanilang probinsya. Home quarantine po. Ay, hindi. Ayan. Hotel quarantine ho ito mga OFW na to. Hindi pa fully vaccinated. Hindi pa ho fully vaccinated yung mga yan. Yun ho, partially ko yan Justin, ng OFW yan, nakahiwalay yung mga sasakyan nila, bihikulo nila, na dito rin ho, sa loob ng Clark. Sa loob na ho ng Clark, ayan. Kuya Justin, go ahead. Kuya Paolo, saan nakapwesto yung mga nag-check nung kanilang mga vaccination cards or other pertinent documents para patunayan na sila nga ay bakunado kontra COVID-19? Dahil alam naman natin, yung ilan, baka may magtangkang makalusot o di kaya naman wag ninyong gagawin pero nagbabalaho yung WHO at yung DOH, yung pamemeke ng vaccination card, nauuso ho yan. At paano matitiyak ng ating mga kaibigan mula dyan sa OWA na hindi ito makakalusot yung mga ganito may masamang balakin? Ma'am Marie, saan ho daw yung screening process, sabi ni Ma'am Sir Justin? Screening process para sa mga yung mga card ho nila. Bureau na po. Bureau of Quarantine na po. So sa Bureau of Quarantine sa loob na ho yun? Yes po, sa taas na po. Sa taas na? Yes po. Sa mismong registration na po. Ayun, Kuya Justin, malinaw na dito, anong mangyayari dito sa table ninyo? Division po nung mga qualified po dun sa na-qualified po dun sa mga unvaccinated po and fully qualified po dun sa hindi na magka-quarantine. So dadaan pa rin sa inyo? Dadaan po sa amin kasi mag-arrange kami ng sasakyan going to Pampanga, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora. So transportasyon talaga sa inyo? Yes, sir. Meron din kami sa taas. Ayun. Yes, meron din. Yung mga vaccinated po. Kuya Justin, go ahead. Kuya Paolo, ito yung pinakaunang flight, tama ba? So ito yung dito masusubukan kung gaano ka-episyente itong inilatag na sistema ng mga iba't ibang tanggapan ng pamahalaan para matiyak na makakauwing ligtas yung ating mga OFW gaya ng nabanggit ng ating kasamang si Ma'am Marie dyan sa OWA, sinasabi na merong mga sasakyan na maghahatid doon sa mga drop-off points sa kada lalawigan. So sa ngayon ba, ano yung nakikita nilang hamon? Kuya Paolo, pakitanong na lang kung anong nakikita nilang hamon dito sa ilalarga ng ganitong bagong sistema dahil alam naman natin nung mga nakaraang panahon
ika nga, diretso talaga. Basta umuwi, quarantine agad yan. Pero ngayon, nagkakaroon na ng ika nga, screening and selection process. No? Yung mga fully vax, diretso uwi, ihahatid. Yung mga hindi naman, ayan, nakita nyo kanina, mga kabalen, sinasakay sa bus at ihahatid po doon sa mga hotel na provided ng OWA. At ito ho, laging tinatanong yung mga OFW, hindi po kayo sisingilin, hindi ho kayo pagbabayarin ng inyong yung bayad sa hotel pag kayo ho ay nag-quarantine na hindi kayo fully vaccinated. Totoo, Kuya Justin. At alam mo, ang nakikita natin dito na sistema, ang gaya ng binabanggit ni Administrator Hans Kakdak, Kuya Justin, mahalaga na sa kick-off nito, maalalayan muna dahil merong mga biyahero, Kuya Justin, OFW, na pauwi nga dito sa iba't ibang karatig lalawigan, na binabanggit ng OWA dito, sakali, mga kaibigan, sa mga OFW na umuwi at talagang sakto lang yung kanilang budget sa kanilang pagbabakasyon, wag ho daw alalahanin dahil sakaling hindi naabutan pa, Kuya Justin, yung mga biyahe na patungong southern Luzon, pwede naman ho daw silang mag-overnight, Kuya Justin, dito sa mga nakatalaga pa ring quarantine facility na mga hotel dito sa loob ng Clark, Kuya Justin. At bukod ho sa ayuda na transportasyon, meron din ako nakikita dito, Kuya Justin, na pakain sa mga OFW na sinasalubong. At nakikita nga natin dito sa kick-off na lahat nitong mga pamilya, lipat ko lang yung video, Kuya Justin. Natutuwa ako dahil yung mukha nitong mga kababayan natin na sumasalubong, ayan, yung mga pamilya yan, Kuya Justin, dito sa katabing katabing waiting area. At sila ay nakasunod na rin, nakasubaybay na rin dito sa kanilang kaanak na sila ay sasakay, at masusundo na mismo dito sa CRK. Habang ito namang mga nasa transport sector, Kuya Justin, nakikita mo rin, pag-asa din itong nakikita nilang pagbukas na siya namang magkaroon ng pagkakataon sa mga OFW na mula ho dito sa airport ay makakauwi na sa kanilang mga tahanan. Ayan, si Kuya, umabang na, may pasada na, positive. Meron ng ka-text, ayan. Ayan, Kuya Justin. Itong eksena ngayon ay talagang matutuwa, Justin, dahil mula pa lang sa mga transport group ay nagkakaroon sila ng inspirasyon na ito na raw yung kanilang pinapangarap, pagluluwag ng ating ekonomiya, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Kuyang Paulo G. Santos, para sa iyong live report. Yan ho, natunghayan natin ang sitwasyon sa Clark International Airport sa unang araw ho ng pagpapatupad nito ho lifting ng facility-based isolation para sa mga nagbabalik bansa. Basta ho kayo ay fully vaccinated at syempre meron ho kayo negative result ng RT-PCR test. Samantala, dumako naman tayo sa ibang balita. Ito ho para sa mga Angileño. Magandang balita dahil papalitan ho ng 1 kilong bigas ang 1 kilong plastic na inyong maisosurrender o maibibigay sa local government. Yan ho yung programang Alang Plastikan, Plastic Palit Bigas Program nito ho city government para maturuan at ma-encourage pa yung ating mga kababayan na magsagawa ng waste segregation. Narito po ang detalye ng balitang yan. Walang plastikan. Ito ngayon ang isinusulong ng pamahalaang panglungsod ng Angeles sa paglulunsad ng programang makakalikasan na tinawag na Walang Plastikan Plastic Palit Bigas Project. Sinimula ng programa sa Barangay Mining na sinuportahan naman ng mga residente. Sa kick-off program, umabot sa 198 kilos ng plastic ang ipinagpalit sa 198 kilos ng bigas. Ayon kay Mayor Carmela Pogi Lazatin Jr., isang truck ang tutungo sa 33 barangay ng syudad para kolektahin ang recyclable plastics mula sa mga tahanan ng mga Angileño. At dito papalitan ng bigas. Sa pagsisimula ng Plastic to Rice program, isang truck raw mag-iikot pero daragdagan daw ito ng isa para mas marami raw matulungan ng proyekto. Susunod na bibisitahin ng Barabo na nakaschedule sa February 2 at ang Miyerkules at Barangay Kapaya naman sa February 3.
Iba't ibang departamento ng syudad na nangangasiwa sa proyekto sa pangunguna ng Chief Advisor ng Alkalde na si IC Calaguas. Isang paraan daw ang proyekto upang mahikayat ang mga Anghelenyo na ugaliin ang segregation sa kanilang mga tahanan. Ayon sa Alkalde, ang mga nakolektang plastic ay ibebenta raw sa kumpanyang nagre-recycle nito para gawing hollow blocks at semento. Ang ilang residente, kaagad na nangolekta ng plastic nang malamang papalitan ng mga ito ng bigas. Malaking tulong daw ang Plastic to Rice program lalo na sa mga Anghelenyo nakakaranas pa rin ng hirap sa pagpapatuloy ng pandemya. Nakatulong na raw sila sa kalikasan sa pamamagitan ng pagre-recycle ng mga patapong plastic, may panlalaman pa sila sa kanilang mga sikmura. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Ayan, kaya naman mga kababayan ho natin dyan sa Angeles City, abay, mag-ipon na ho kayo ng mga plastic at tayo sama-samang mag-segregate ng basura dahil ika nga nakatulong ka na sa ating kalikasan. Abay, meron ka bang maisasaing? Magandang balita ho yan. Samantala, dumako naman tayo sa bayan ng Arayat, Pampanga, kung saan handa na ho ang ilang mga paaralan at maging mga guro sa posibleng pagbubukas o pagbabalik dito hong face-to-face classes. Yun nga lang, ang ilang mga magulang hindi pa rin sang-ayon na pabalikin sa mga silid-aralan ang kanilang mga anak. Narito po ang detalye ng balitang yan. Bising-busy ang pamunuan ng Arayat Central School sa Pampanga dahil sa posibleng panunumbalik ng limited face-to-face classes. Mula sa mga pagpapatupad ng safety protocols hanggang sa mga kakailanganin sa pagtuturo. Hindi natin hinihinto yung pag-prepare sa school learning environment natin. No? Nakikipag-coordinate tayo dun sa ating mga stakeholders para mabigyan tayo ng mga support, resources, para at least yung mga alcohol natin, yung mga hand sanitizers, sabon, meron tayong mga stakeholders na nagbibigay ng support dito sa ating eskwelahan. Nakahanda na rin daw ang school clinic at may sapat na itong gamot. So ang ginawa natin dyan, from our school maintenance, yung operating expenditures natin or MOOE, nag-purchase tayo ng mga over-the-counter medicine like Biogesic, no? Saka yung ibang mga medicine na pwede nating ibigay sa mga bata para kung sakali man at merong magkaroon ng lagnat or uubuhin, meron tayong pang first aid sa kanila. So in relation to that, iniready natin yung ating school clinic. Maging ang mga teacher, ready na daw magturo. Actually, kaming mga school, handa kami every now and then. Kaya lang, ang inisip talaga namin, yung mga bata, meron na-vaccine na lahat ang mga teacher. Kaya handa na kaming mga teacher na ng face-to-face. Para sa akin, ang mga bata, kailangan muna talaga nilang ma-vaccine before mag-face-to-face. Dahil kaming mga teacher, alam namin na kailangan na maging safe muna yung mga bata. Sapat man ang paghahanda, ang Arayat Central School ay hindi nakasama sa mga iilang paaralan na magsasagawa ng face-to-face classes. Batay raw sa 2 survey na ginawa ng school noong Oktubre at Disyembre, ayaw ng mga magulang na pabalikin muna sa paaralan ng mga bata. So nakita natin doon, more than 50% ayaw nilang mag-take risk na papasukin yung ating mga kabataan. Siyempre, nag-worry sila sa health ng ating mga estudyante. So, marami pa yung hindi sumasang-ayon ng mga magulang. Sa barangay Kupang Arayat naman, maging si Kapitan Rizal Lumbang, ay hindi umano pumayag na magkaroon ng klase ang elementary school. Bagamat handa na umano ang paaralan, ay hindi siya sigurado kung kayang pangalagaan ng mga bata ang kanilang sarili. Wala pa silang sapat na kaalaman kung ano ba yung COVID-19. Meron silang mga basic knowledges pero kulang na kulang pa sa mga pamamaraan kung paano ba ito maiiwasan dahil hindi ito na-discuss sa kanila sa school or even ng mga parents nila. Mahirap na umano makompromiso ang kalusugan ng mga bata dahil halos wala pa silang mga bakuna. Hindi natin dapat isaalang-alang ang kaligtasan at kalusugan ng mga kabataang mag-aaral. Dahil nga iba't iba pang variant, nandyan pa yung Omicron na kung saan kaagad siyang nakakahawa, lalo na sa mga kabataang hindi pa mga bakunado.
Kasi nga halos lahat ng senior, mga adults, bakunado na. Pero yung mga estudyante, lalo na yung mga elementary student, hindi pa sila halos bakunado. Inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang limited face-to-face classes, ngunit dapat umunang suportado ito ng mga magulang at lokal na pamahalaan. Target ng DepEd na makapagsagawa ng face-to-face classes ngayong Pebrero, ngunit ito ay papayagan lamang sa mga lugar na nasa Alert Level 2 pababa. Maliban sa Bulacan na nasa Level 2, ang lahat ng probinsya sa Central Luzon ay nasa Alert Level 3 pa din hanggang February 15. Kasama si General Lumbang Parungao, JM Desus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team ngayong hapon. Mamayang alas 6, mga kabalen, mga karehiyon, samahan ho natin si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye pa ng mga balitang Central Luzon sa CLTV News. At makakapanayam ho niya sa ating kilalanin ang kandidato segment, si Labor Leader Sani Matula, tumatakbong senador para sa eleksyon 2022. Kabalen, kung nais ho ninyong maging updated pa sa ibang balita, i-like and i-follow nyo lamang ang aming mga social media pages. Sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At sa Instagram at Twitter at CLTV36 Official and at CLTV36 o kaya naman at CLTV News. At maaari din ho kayong balikan manood ng mga programa ng CLTV sa ating YouTube channel at CLTV36 Official at maging sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho ang programa o mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito ho yan sa Central Luzon at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan, Karehiyon. Maraming salamat po.